Gagawa tayo ng no-cook na money cake. Sa gustong gumawa ng money cake or money pulling cake na hindi na kailangang i-bake, eto ang para sa inyo. Ito yung usual na no-cook cake natin. I-assemble natin ang packet cakes at lalagyan natin ng money surprise ang loob ng cake. Ang gagamitin ko mga packet cakes ay mamon. Ang flavor ay vanilla and chocolate. Again, pwedeng gumamit ng ibang store-bought or packet cakes na gusto mo para sa ating no-cook na cake. At pwede ibang flavors. At kailangan din natin ng all-purpose cream, condensed milk, vanilla essence, gelatin. Nox ang gamit kong gelatin ngayon dahil naubusan ako ng Ferna. Tutunawin natin yan sa boiling water. So, ang unang gagawin natin, i-whip natin ang cream sa high speed until mag-double ang size nito. At reminder, ang all-purpose cream ay dapat chilled overnight. At kapag nag-double na ang size ng ating cream, gradually add the condensed milk and mix it well. And yes po, ang ating condensed milk ay chilled overnight din. Tapos itabi na muna natin ang cream mixture at tunawin natin ang gelatin sa boiling water. Haluin ito na mabuti until matunaw ang ating gelatin. Dapat boiling water ang gamitin para matunaw talaga ang ating gelatin. Tapos, gradually add the dissolved gelatin sa ating cream mixture. Again, ang gelatin at gulaman ay magkaiba. At isabay na din natin ang ating vanilla essence. And yes po, pwedeng lagyan ng ibang flavor ang ating cream mixture. Ang gagawin kong molde ay yung malaki naming pot. Tapos lalagyan ko lang ng plastic at eto ang ilalagay ko sa gitna. Karton lang ito na cylinder shape. Kung wala kayong ready-made, pwedeng gumawa. Tapos balutin mo ng aluminum foil. And yes, pwede box na shape. Butasan ito para malagyan ng stick. Naglagay ako ng straw para paglagay natin sa cake, malalaman ko kung nasan yung butas. Sa gitna ko sana siya ilalagay pero mahihirapan ako paglagay ng pera. So mas better na malapit sa bukana. Ilagay natin sa gitna, upside down yung ating cylinder para pagbaliktad natin, madaling ilagay ang pera. So mag-assemble na tayo. Ang unang ilalagay natin ay cream mixture. Siguraduhin mo na ang cylinder hindi gagalaw or aangat para hindi mapasukan ng cream at panatilihin na ang cylinder ay nasa gitna lang. So hawakan mo lang ito habang nag-a-assemble ka. Again, pwedeng gumamit ng kahit anong molde gaya ng kaldero, bowl, or mga container dyan sa bahay ninyo. Tapos maglagay tayo ng first layer ng ating cake. Hinati ko yung ating cake para kasya. So ang first layer natin ay vanilla na mamon. And then i-cover natin ng cream mixture. Maglagay tayo ng second layer ng ating cake, pero kung gusto mo na one flavor lang ang cake na gagamitin ay pwede din. So same process lang, i-cover natin ito ng cream mixture, tapos maglagay ka ulit ng next layer ng ating cake. Para sa last layer, ginawa kong chocolate and mocha dahil naubos yung chocolate ko. Pansin nyo, medyo kulang yung cream sa ibabaw dahil pumasok dun sa gitna. So okay lang yan basta hindi marami. So ngayon, ilagay na natin sa chiller at i-chill natin overnight para ito ay mag-set. At kapag nag-set ng ating cake, gawin natin ang whipped cream frosting. In a bowl, i-combine natin ang whipping cream powder at very cold water. Again, pwedeng gumamit ng kahit anong whipping cream or kahit anong frosting. And then, i-whip natin ito until maging stiff ang ating mixture. Ayan, eto ng ating whipped cream frosting. Sa mga nagtatanong kung anong brand ang gamit ko, eto po ay ang Frosty Boy or Frosty Whip. Ang maliit nito, I think nasa 150 naka-box. Ayan, eto na yung ating cake, nag-set na. Napaka-obvious na kulang ang cream dahil yung ibang cream ay pumunta sa gitna. Okay lang naman yan. Pero ako, lalagyan ko siya ng frosting. Eto naman ay optional, pwedeng hindi mo na siya lagyan. Tapos, ilipat na natin sa cake board or sa malaking plato.
at gently peel the plastic off para hindi mahila ang ating cream. Ngayon naman, kunin natin ang nagset na cream sa gitna. Medyo makapal talaga siya, no? Dito pumunta yung cream na kulang sa bottom. Again, kung meron kayong ibang idea kung paano maglagay ng money surprise sa loob, ay pwede nyong gawin. Kunin na natin ang straw para mailagay na natin ang pera sa loob. Again, naglagay ako ng straw para malaman ko kung saan ang butas. Eto na ang ating pera, inilagay ko sa ice wrapper. Hiram ko lang to, ibabalik ko din. Kayo nang bahala kung magkano ang ilalagay mo. Idinikit ko ang dulo sa gulaman straw na pinutol ko. Dito natin itutusok ang ating barbecue stick para iikot siya flawlessly. Ipasok natin ang barbecue stick sa ginawa nating butas. At ishoot mo ito sa gulaman straw na may nakarol yung pera. Tapos itawid mo ang barbecue stick sa kabilang butas. And then putulin mo ang sobrang stick. So ngayon, i-frost na natin ang buong cake. Again, kung wala kang mahanap na whipped cream frosting, ay pwedeng gumamit ng kahit anong frosting gaya ng buttercream or boiled icing. And yes po, pwede mong lagyan ng kulay ang frosting para mas colorful. Para sa cake topper, since New Year naman, gagamit ako ng angpaw. Idinikit ko lang sa stick at gumamit ako ng maliit na karton na idudugtong ko sa pera. So eto yung hihilahin para lumabas yung pera. Ayan, naidikit ko na. Ngayon naman, takpan natin ang butas gamit ang ating frosting. Ito ay optional, gumawa pa ako ng extra na frosting, nilagyan ko ng cocoa powder para sa dekorasyon natin. At pwedeng mag-drizzle ng chocolate syrup. Maglalagay din ako ng mga toppings na prutas. At ayan, eto na ang ating no-cook na money cake or money pulling cake. Pwedeng ito na ang cake nyo sa New Year at pwedeng pang sorpresa para sa iyong minamahal. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Tignan nyo sa malapitan yung ating layers ng ating cake. Ang ganda, di ba? At ang bango. Ayan. Ito siya kapag, kita nyo ba? Sana kita nyo. Ayan yung pag-slice natin. Ito siya. Di ba ang ganda din? Tapos kita nyo yung inilagay natin sa gitna. Ayan. Super ganda. Tikman na natin. Oops. Ayan. Hindi ko pa siya titikman pero may idea na ako sa lasa niya kasi nga lagi natin siyang ginagawa. Like yung simple na cream natin na may vanilla lang. Kahit lagi ko siyang ginagawa, ang sarap pa rin niya. Super. Alam niyo yung simple lang siya pero sarap na sarap ka. Alam mo kahit simple lang siya, malinamnam talaga siya kasi nga dun sa ating all-purpose cream na mixture na naglagay lang tayo ng vanilla essence tapos yung ating mga ginamit na mga cakes ay yun nga, hindi matatapang na lasa. Ang sarap ng combination nila. Talaga. Ang aim talaga natin dito ay gumawa ng money cake or money pulling cake. Pero yung ating combination na cake na ginawa, ang sarap. So, kung hindi man sa New Year mo siya magawa, pwede mo siyang gawin sa ibang okasyon, di ba? Sa birthdays, number 1 yun. Birthday ng papa, mama, lolo, lola, di ba? Kapatid na gustong i-surprise. Perfect na cake. Pwede mo siyang gawin kahit wala kang oven. And may nag-request kasi sa akin noon na pwede ba no-cook cake na money cake? Tapos yun, nag-isip ako kung paano kasi parang gusto ko din. Diba? Kasi ang simple lang na hindi na tayo magbe-bake. Mag-a-assemble lang tayo. Why not gumawa tayo ng money cake din? Para talagang, alam mo yun, para magawa mo yung cake na kahit anong tema or
design or anong mga, alam mo yung mga surprises na naiisip natin sa cake na hindi na kailangang i-bake. Kaya ito, kailangan mo lang ng space sa loob para mailagay mo yung ating money surprise. So, yun. Tapos, ayan, gawa ka lang nung, or bumili ka kung gusto mo na yung para ito yung bubunutin mo. Yung iba, pwede yung yung happy birthday na cake topper. Ito lang kasi meron pa akong extra na angpaw, kaya yung ginamit ko. Tinaisip ko, ay New Year naman. Tapos, perfect naman siguro na gawin natin din siya na money cake. Kasi nga, New Year, abundance, ganon, prosperity. So, eto, may angpaw tayo, tapos may pera, perfect. So, ayan. Kung gusto nyong gumawa ng cake and ayaw nyong ma-stress kasi nga New Year, ang daming gagawin, pwedeng-pwede to. Hindi mo na kailangan mag-bake. Bili ka lang ng mga instant cake or yung mga cake na nasa mga package. Yung mga cakes na ginamit natin, hindi siya nakakasawang kainin. Alam mo yun, yung mamon kasi na sa mond na mamon, yung hindi nga, pwede mo siyang i-pair kahit saan. Pwede mong lagyan ng kahit anong frosting kasi nga hindi siya matapang. Kaya perfect siya sa mga kahit anong no-cook cake natin. Kasi pwede mong dagdagan, pwede mong kang gumamit ng ibang frosting na gusto mo. Hindi siya makakasira sa cake. Ang sarap. May maubos ko na. Ang sarap talaga niya. So, again, sa gustong gumawa ng money cake at ayaw mag-bake, eto na. Eto yung request nyo. Sana nakatulong. Sana na nakabigay ako ng idea. So, again, eto ay pwede ka lang gumawa ng parang sa hard lang na klase na karton. Tapos, i-roll mo. Siyempre, i-ano mo yung size ng money kung kasya ba. Ayun. Kung meron kayo ibang idea na maisip kung paano gawin, i-apply nyo na. Kung ayaw nyo naman na ganito kalaki, of course, pwede kalahati lang nito. Basta lang, kung gusto nyo lang ma-execute yung money cake na gusto nyo, pwede naman mababa lang and maliit. Tapos yung design, syempre, depende yan sa okasyon. Like birthdays or anniversary, ganon. Pwede. Eto lang kasi New Year, so inano ko na ganito yung design para abundance, may prutas-prutas, mga ganon. Yeah, sarap niya. Grabe no, tapos na yung Pasko, ngayon naman New Year. Hinihintay natin ang 2021 kung ano yung dadalhin ng 2021 sa atin. Ayan, so lagi lang tayong magdasal, laging handa kasi 'di ba? Hindi natin alam kung ano pa yung mga darating, dapat lang talaga handa tayo. So kung ngayong New Year, wag masyadong gumastos. Alam niyo 'yun, pwede ka naman mag-celebrate ng simple lang, okay lang na hindi na bongga, basta lang panigurado. Kasi 'di ba, hindi natin alam next year kung ano na naman yung magiging problema. At least handa tayo. Mag-stock na kayo ng pagkain sa bahay para hindi masyadong labas-labas, hindi tayo masyadong lumabas kasi alam nyo na mahirap magkasakit ngayong panahon. So ayan, sana gustuhan nyo ang ginawa nating no-cook na money pulling cake. Happy New Year everyone! Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Again, ang total cost ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo or kung anong brand ang gagamitin. At bago ako magpaalam, may another dose of inspiration. Eto ang no-cook cake ni Miss Annabelle. Eto naman ang cake kinaka ni Miss Liza. Kasaba flan ni Miss Maria. At meron siyang biko sapin-sapin. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos nila. Salamat talaga sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all
para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!